Hindi, gimana pa? Siyempre. Isa yung misis mo. Ay, ito. Ano ba? Pamihan ko. Naman. Oh, boy lungkot. Dinano na ka na naman. Iksan mo ba niya tayo yung tatlo pa, oh? Di ba ikita yung mukha ko nung ano? Tila yan lang ba yun? Oo, makanano kasi. May sabi kaming misis ko. Oh, may sabi na kwento ko ano kaya rin making ex ko. Kaya naman kanu bimwa. Kang kwento kaya kasi hindi naman kanu kaya sa ako. Eh, dahan! Bakit? Balik mo dito! Dapat sumilabas ng mga yan, episode yan. Wapin. Tama siya pare. Kalingon yun na. Kaya pining sinabi ko kaya pari, kaya ko rin kwento kaya nung nanaman itang milabas na. Walang kwento yun. Mali na pari. Yung sinabi na ako kanong muna, yung magkwento kayo. O ito, kinuwento ko kaya na di maring sindi pag lolon ke. Ito pari, yung ko pahayaring kwento ko. Penya pito na na ako. Uy, ka pala talagang gagawang problema mo, pare. Wapin. Isang paglolo may pala hindi. Mga siklito kapin. Bakit ba? Palagay yung pari, kauli ko, ikwento na yung kaya. Eh! Nabalog yan ka, ano? Bala ka yan. Nakalakabot ko na ka. Kasabi niya. Mas stress mo.